Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Ako po si Calvin, hindi ko tunay na pangalan. Uumpisahan ko ang aking kwento nang makilala ko si Bella, hindi rin niya tunay na pangalan. Uso pa ang sulatan noon ng cellphone number sa mga perang papel. Isang beses may nakita akong cellphone number sa 10 pisong papel. 10 pisong papel? Luma-luma na. Luma-luma ta cellphone? O sa bagay, hindi. Baka yung late, early 2000, may cellphone na rin. May 10 piso na pa rin ba na? Okay, anyways. Early 2000. Tinext ko, pinagdudahan no? Pinagdudahan yung kwento. Invento ng kwento pala to. Okay lang din naman ang inventong kwento. Anyways, tinext ko yung number at nagpakilala. Sakto dahil nalaman ko na malapit lang pala sa amin yung may-ari ng number. Pero sabi niya, ire-refer na lang daw niya ako sa isang kaibigan niya, kay Bella. Sabi ko naman okay lang at nagpasalamat ako. At ayun na nga, nagka-text at nagkatawagan na kami ni Bella. After a month ay naging kami na nga. First year college ako noon at second year college naman siya. Sa picture lang namin nakikita ang isa't isa dahil hindi pa uso ang video call. Pero nang dumating ang first year na anniversary namin, nagulat ako dahil sabi niya on the way na daw siya sa amin. Kasama daw niya yung una kong ka-text. Nagpasama siya dahil check na hindi siya papayagan dahil nag-iisa lang siyang babae sa magkakapatid. Sa Maynila siya manggagaling noon, papunta sa amin sa Quezon Province. Naku, grabe talaga, no? Ang kalandian talagang pupuntahan kahit probinsya. Totoo yan, susuungin ang baha, ang traffic, di ba? Pupuntahan kahit probinsya. Yan. Tama. Sa Maynila siya manggagaling noon, papunta sa amin sa Quezon Province. Sinundo ko na siya sa pier. Kinakabahan ako dahil first time ko siyang makikita sa personal. At nang makita ko na siya, para akong nasa langit, lalo na nang mahawakan ko ang kanyang mga kamay. Halos 3 buwan siyang tumira sa amin. Ipinakilala ko na siya sa mga relatives ko at nagsimula na rin kaming magplano. Ang sabi ko kapag hindi siya ang nakatuluyan ko, hindi na ako magpapakasal ng kahit na kanino. Yan ang promise ko sa kanya. Kasal ka naman. Hindi, kapag hindi daw siya nakatuluyan. Okay. Hindi na daw siya magpapakasal kahit kanino. Yan ang promise ko sa kanya. Dumating ang pasukan at kinailangan na niyang bumalik ng Maynila. Walang humpay na yakapan at iyakan na nangyari sa amin sa pier nang ihatid ko siya. Dahil sa mga chismis ay nahinto ako sa pag-aaral. May nagsabi kasi sa sponsor ko sa abroad na napabayaan ko na daw ang pag-aaral ko dahil sa girlfriend ko. Dahil dito na masukan muna akong tagapag-alaga ng isang matandang may sakit. All around ako noon at nang makita ng amo ko na masipag ako, inalok niya akong pag-aralin. Hindi nagtagal na isipan naming mag-live-in ni Bella. Simula noon siya na ang nagpaaral sa akin. Dito na nagsimulang gumulo ang relasyon namin. Imbis na mag-aral, natutunan kong magbulakbol. Nagalit si Bella, iniwan ako, at bumalik na siya sa Maynila. Sinubukan ko makipagbalikan kay Bella. Ipinaalala ko sa kanya ang pangako ko na siya ang pakakasalan ko sa simbahan.
Pero mukhang napuno na talaga si Bella sa akin. Kinapalan ko na lang ang mukha ko at bumalik na lang ako sa dati kong amo. Lumipas ang ilang taon. Nabalitaan ko na lang na may kinakasama ng iba si Bella. Labis ang panghihinayang ko dahil hindi ko na yata matutupad ang naipangako ko sa kanya. Wala naman ako magagawa dahil siya naman ang bumitaw. Sa ngayon po ay nakikipag-live-in na lang ako sa bading. Yung mga plano mo, friend. kahit paano, magagawa ko ang sinabi ko noon na hindi ako magpapakasal sa ibang babae. Sa bakla na lang. Ako po si Calvin, isang tolerong tambalanista at ito ang aking kwento. Bala ka sa buhay mo. Desisyon mo naman yan. Bala ka dyan! Kung masaya ka dyan, okay naman. Wala naman problema doon. Basta sa ikasasaya mo, susuportahan ka namin. Pero bala ka sa mga desisyon mo. Always your number one SM radio station.